What is up mga tol? Welcome to my channel. This is Caro Moto Vlogs, no? So for today's topic, ang pag-uusapan natin ay about sa sprocket combination o sprocket ratio, final drive ratio ng ating Z200s. So dito tayo magpo-focus sa ating baby chance, no? Z200s. To be specific, meron tayong dalawang sprocket. So engine sprocket. Ano ang engine sprocket? Engine sprocket is yung sprocket sa unahan. So sa unahan ng makina, yung mismo nakakabit sa pinaka-engine natin. Kasi yung rear sprocket, yun yung nakakabit sa ating rear mags o yung sa gulong natin sa likod. Ay, sa gulong. Sa mags natin sa likod. Kasi yung gulong, rubber yun eh. Wala nakakapit na kahit na ano doon. So ang gagawin natin for today's video, no? Yung dalawang sprocket. So ayan, nakikita nyo na sa screen. Pinicturean ko lang. Ang gagawin natin is isasalpak natin, ay currently nakasalpak sa atin is 16T sprocket, no? Woo! So ang nakasalpak sa atin is 16T na engine sprocket. So ang gagawin natin, itetest natin ang 0 to 100 ng 16T na sprocket, and after that uwi tayo, tapos itetest natin ang 0 to 100 ng 14T sprocket. So ano yung T? 14T is 14 teeth. So yung ngipin, yun yung bilang ng ngipin niya. So yung isa 14 yung bilang ng ngipin. Yung itong nakasalpak ngayon is 16. So may pinagkaiba yan mga tol, hindi pwedeng wala. So gagawin natin is ipapakita ko sa inyo kung ano pinagkaiba nila. Kung alam nyo kung saan nakapapunta, kung nakasubaybay kayo lagi sa vlog ko, no, alam nyo na kung saan. Pupunta na naman ako doon sa LTO, yung merong mahabang kalsada. So bago ko simulan ng video ng ating 0 to 100 kaartehan, no, pupunta muna tayo sa mahiwagang mesa. Tapos ipapakita ko sa inyo, ipapaliwanag ko sa inyo kung paano nag-work ang sprocket combination, final drive ratio, at yung rear to front sprocket, ganun-ganun, ewan. So papaliwanag ko sa inyo kasi may computation niya mga tol. Basic math lang naman siya, hindi naman tayo dapat matakot sa mga ganyan. So without further ado, punta tayo dun sa mahiwagang lamesa. Let's go! Doon nga mga tol, ano, ang pag-uusapan natin is yung sinasabi ko kanina na sprocket combination, no, yung final drive ratio. So sinasabi ko kanina na nandun tayo sa motor, no, na papaliwanag ko sa inyo na may mga computation tsaka kung paano siya kunin talaga. So dito sa table ko ngayon, i-explain ko muna yung mga kailangan nating maintindihan, no. So unang-unang related sa topic natin is torque. So ano ba yung torque? So madaling salita, ito yung arangkada o related siya sa acceleration. Then pangalawa is yung top speed o yung dulo natin. Tapos ano pa ba? Final drive ratio. Yun, kailangan din natin final drive ratio dahil madedetermine doon kung ang motor natin is high gearing o tall gearing o kaya naman short gearing. So pag sinabi kasing tall gearing o high gearing, yun yung mga matagal maubos yung cambio o which is yung sinasabi natin na pang top speed. Kasi mapapansin nyo sa tall gearing, yung first gear mahaba, second gear mahaba, third gear mahaba. So nakita nyo yun kanina nung naka 1642 tayo, no. Yung short gearing naman, which is yung karaniwan natin makikita sa mga enduro o yung motocross na motor, makikita din natin siya sa mga stunt bike o yung mga mahilig magpawili na motor, no. Yung kasi burst yung ano nila, yung gearing nila, o sa madaling salita, kaunting piga mo lang, ubos na agad yung gear. So change gear ka na agad sa susunod na gear. So ginagawa nila yon na short gearing yung motor nila, no, kasi gusto nilang mas malakas yung torque, mas malakas yung arangkada. Papansin nyo sa sprocket na mga yon, yung sa likod nila ay sobrang lalaki. Minsan sinlaki na halos ng disc o yung pinaka rotor nila. The more na maglaki ka ng sprocket sa likod, the more na torque. Sa mga naked bike, sa mga stunt bike, ang gusto nila is yung ma-torque talaga para madali paangatin yung motor, para mabilis makapagpawili. Ganun kasi yung mga kailangan nila sa mga ganung motor. Sa mga nagliliit naman ng sprocket sa likod, so sila naman yung may mga top speed. Karaniwan makikita nyo sa mga drag bike na pangmalayuan, meron kasi mga drag race na mahaba o yung mga ligpas 100 meter, no. So doon hindi mo kailangan ng masyadong torque, ang kailangan doon is pangduluhan o yung top speed, no. Kasi hindi naman pwedeng drag race ka, mahaba yung ruta nyo pero puro arangkada ka lang. Makakaarangkada ka sa simula, pagdating sa gitna, dahil nga mahaba yung ruta, iiwan ka nung kalaban mo, lalo na kung naka-tall gearing yung kalaban mo. So example ko na lang dito, no, sa mga mahilig mag-ride sa bundok, sa mga mahilig mag-ride sa matataas na lugar, no, kapag ka ang sprocket nyo is nakatono o naka pang top speed, pang patag, so mahihirapan kayo pagdating sa akyatan. Ang mangyayari is laging mababa cambio nyo, lagi kayong first gear, second gear, ganon, kasi paakyat yan eh. Mahihirapan silang umakyat sa bundok, lalo na pataas yon. Pero once naman na nakatapak na o naka
nakagulong na sila sa diretsong daan, asahan mo na dyan bibitaw talaga yung mga naka tall gearing na sprocket combination. Gamit na gamit ang mga short gearing na sprocket combination o yung pang arangada o pang torque sa mga nagta-tricycle, sa mga naghahabal-habal, sa mga mahilig umakyat sa matataas na lugar, sa mga nag-stunt bike, sa mga nagmo-motocross, dahil nga kailangan nila ng torque. Example, tricycle. So ngayon kasi ang sakay sa tricycle pa isa-isa na lang, pero nung normal pa, no, nung wala pong pandemic, ang sakay ng tricycle hanggat ilan ang kasya. Minsan nga sa loob 3, sa likod 2 pa, minsan 3 rin sa likod. So patunay lang yun na ang short gearing na sprocket is ginagamit ng mga nagta-tricycle at ng mga namamasada, kasi nga laging maraming load ng motor nila, lagi silang mabigat, laging mabigat yung sakay nila. So kailangan nila is yung hatak, kasi ano yung top speed, namamasada ka lang naman. Example na lang, ang sakay mo 6, ang ruta mo medyo malapit lang, bago ka pa makatakbo ng maayos, nandun ka na sa ruta mo, pero yung time na kinuha mo is napakatagal. Unlike na lang pag meron kang torque o meron kang hatak o naka short gearing yung tricycle, ang mangyayari is bago ka nasa gitna ka pa lang o pa-under ka pa lang, nakasimula mo pa lang ng under nyo, maganda na agad yung takbo mo, makukuha mo na yung speed na gusto mo. Hindi ka tulad ng pag marami ang sakay tapos naka tall gearing ka, mahihirapan ka nun. At the same time, napakalaki ng oras na gugugulin para lang makuha mo yung takbo na gusto mo. Ito lang yung basic logic ko, ito lang yung napansin ko, no. Pag-usapan natin yung front sprocket o yung sa engine sprocket. Kapag ka ang engine sprocket mo is tinaasan mo, example lang, stock ng Z200s is 15, ginawa mo 16, 17, 18, 19, 20, nagganong ka na sprocket, ang meaning nun, magkakaroon ka ng top speed pero mawawalan ka ng arangada. Pagka naman yung 15, ginawa mong 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8 pababa, mawawalan ka ng top speed pero napakalakas ng arangada mo. Sa rear sprocket naman, kabaliktaran naman yung mga tol, dahil sa rear sprocket, once na naglaki ka, example sa stock Z200s is 42, yung 42 ginawa mong 43, 44, 45, ang mangyayari is magkakaroon ka ng torque pero mawawalan ka ng top speed. So ito, meron tayo ditong chart, no, so kinuha lang natin to sa Google. So ang stock sprocket ng Z200s is 15 ang harap, then ang likod is 42. So makikita natin ang final drive ratio niyan is 2.80 o 2.8. Ang ginawa natin dati is nag 1642 tayo, which is yung katabi lang. From 2.80 naging 2.63. So naging ito yung final drive ratio natin, no, naka 1642 tayo. Ngayon, yung sinasabi kong ipapalit natin, no, na pang torque, ang gagamitin natin is 14, which is ito. So from 2.80 na stock, ginawa nating 3.0. May mga nagsasabi na kapag ka ganito, kapag ka sarado yung pinaka final drive ratio mo, o yan, tulad yan, sakto 3.00, yan daw yung isa sa pinaka balance na sprocket combination kapag ka sumara talaga ng ganyan. So makikita nyo dito sa chart, no, ayan, no, yung pinapaliwanag ko kanina. Ito tayo sa 15, so sa stock. The more na magtaas ka ng number, the more na top speed sa engine sprocket. So ayan, engine sprocket. The more na magbaba ka ng number, the more na magkakaroon ng arangkada o ng torque sa engine sprocket. Dito naman sa rear wheel sprocket, ayun, o rear sprocket teeth, the more na magbaba ka ng number, the more na top speed. The more na magtaas ka ng number, the more na torque o ng arangkada. So ngayon, no, aasahan natin na pag nagpalit tayo from 1642 to 1442, may magbabago sa oras natin ng 0 to 100. Ang gagawin natin is lalabas na tayo, ipapakita ko sa inyo kung ano yung plug and play na engine sprocket sa ating Z200s. 0 to 100 lang ang gagawin natin. Then pagka 0 to 100, ipopost natin yung clip o yung video. Then titingnan natin kung hanggang saan yung kakayanin ng palagay na sagad natin yung third gear hanggang fourth gear. Kung kakayanin, kung walang masyadong risk, walang masyadong kasabay, bira tayo. Pero pag merong iba, wag, kasi mahirap makadamay. So wag naman, kung makaka-aksidente tayo na lang, wag na tayo mandamay. Pero syempre, pray pa rin tayo na walang mangyari sa atin. So gabay tayo kay Lord. So yun lang naman mga tol, no. So lalabas na tayo, papakita ko sa inyo yung sprocket, no. So let's go. At ayun nga mga tol, no, ito yung sprocket na plug and play sa ating Z200s CG125 428 size 14 teeth. So ito yung plug and play para sa ating engine sprocket Z200s. So ayan, 14 teeth. So buksan na lang natin para mas makita nyo. Ayan mga tol, nakasalpak na siya sa ating makina, no. Ayan, makikita nyo 14T TSR. So coated siya na itim. So medyo yan 14T, medyo malabo lang pero kita naman. So 14 teeth, hindi ko kayo niloloko. Pinalitan natin yung 1642 to 1442. Ngayon, ito try na natin siya. Tignan natin kung may magbabago sa ating top speed, sa ating arangada, kung may magbabago sa ating 0 to 100. So, alis na tayo mga tol. Let's go! At ayun nga, no, mga tol, no, dito na tayo, no. So, ang gagawin natin is gigilid lang tayo dito dahil lang sinabi ko is 0 to 100, no. Hindi tayo running start. So, ang gagawin natin is tigil tayo dito sa gilid. Ayan, 0. Oh, game!
to 100. So medyo lumagpas nga tayo eh. 0 to 100 ng ating 14 ng ating currently na naka-install na 16T sprocket, no? Dami natin backfire. Wala na naman sa tono yung carb. So ang gagawin natin is uuwi lang tayo ulit. Tapos ikakabit natin yung ating 14T na sprocket, no? O yung 14 na teeth sa unahan sa engine sprocket. A few moments later. Para sa pangatol. At ngayon nga nagbabalik, no? So nakita nyo na ikabit na natin yung ating 14T na sprocket, engine sprocket to be specific. So ngayon medyo bibigay ako ng feedback sa kanya, no? Meron akong nararamdaman na medyo may kaunting ano. Totoo naman siguro yung mga sinabi ko kanina, no? Na mas litan mo ang unahan, mas lalakas ang hatak. Pero napansin ko na medyo ano lang, parang medyo may vibrate. Ang lakas ng hatak nito mga tol. Lakas ng arangkada. Yung second gear ko nagkaroon ng extra torque. Ramdam ko lang kasi dati sa 16T pagka matamlay ang first gear mo, yung second gear mo medyo malata rin yan eh. Medyo tatamlay rin yan eh. Dito sa sprocket na to ngayon, medyo nararamdaman ko na iba yung hatak niya. Iba talaga yung hatak niya mga tol. Hindi ko ina-hype hindi ko ina-hype tong product na to. Hindi ko ina-hype tong sprocket na to dahil lang para sa vlog o para sa video, no? Hindi mga tol, hindi. Kung ano yung nararamdaman ko, kung ano mismo yung feedback ko, yung mismo yun. Walang halong kasinungalingan o walang halong pagkabayas. Ay! Shout out! Yan, Karo Moto Vlogs, pag-alagala. Wala namang importanteng pupuntahan. Ano, yan. Medyo nag-short shift ako, no? Yung 100 natin nakuha natin sa fourth gear. Pero ang bilis mga tol. Counting span lang ng kalsada mga tol. Nakuha natin yung 100. Yun nga lang, yung cambio natin is mataas. Nasa fourth gear tayo. Hanep! Second gear, second gear. Bali yung bawat cambio natin is umiiksi siya mga tol. Hindi na katulad nung dati na mahaba yung bawat cambio natin. Ngayon mas maiksi bawat cambio mga tol. Yun yung talagang napansin ko. Napakalaki ng diferensya. Hindi talaga siya mararamdaman sa una, pero once na nag-hit ka na talaga ng yung talagang takbuhan talaga na medyo pasibakan talaga, aramdam mo yung diferensya mga tol. Ang iksi ng cambio ko, so ang bilis ko mag-shift ngayon dahil nga naka-torque tayo, hindi tayo naka-high speed eh. So ang nangyayari is fourth gear natin nakuha yung 100, dati third gear. Pero ngayon, sobrang bilis mga tol. In a short span lang ng kalsada, naka-100 agad tayo. Hindi ko alam kung magkakaiba sila sa time, no? Kasi lalagyan ko ng timer yan pag in-edit ko. So hindi ko alam mga tol. Para sa akin pero para sa akin solid to, lalo na pag nasa bundok. So kahit hindi mataas ang gearing mo, kahit nakamababang gear ka lang, kayang-kaya mo kunin yung mga corner, lalo na pag uphill o paakyat ang kalsada. Solid na solid to mga tol. Hindi ko alam kung mayroon pang battery ang front cam ko. Baka lobat na yung akaso, pero bahala na. At yun nga mga tol, nakikita nyo na lamang talaga sa oras. So inorasan natin siya, nilagyan natin ng counter. Lamang ng halos 1 to 2 seconds. So pero tingin ko 1 lang talaga eh. So yun, napatunayan natin na once na nagliit ka ng engine sprocket is torque, once na naglaki ka is top speed.
wala naman na tayong ibang i-explain pa doon, no? Hindi na natin gagawin komplikado. So yun lang naman yung mga tol. Hindi na ako nakapag-vlog nitong ender ko dahil nga lockdown na, no? So alas 6 pasado na. Gusto ko nang i-edit yung vlog, no? Para may upload ko na rin. So yun lang naman mga tol, sa mga solid viewers, solid subscriber, maraming salamat lahat sa inyo. Sa mga bagong viewers naman, please hit the subscribe button at ang notification bell, no? Sa mga solid na nanonood sa akin at lagi nandiyan sumusuporta, hindi ko kayo kakalimutan. Shoutout sa girlfriend ko, I love so much. Mahal na mahal kita. So yun lang naman mga tol. Wala naman ng ibang dapat pag-usapan pa, no? So abang na lang sa next video, next vlog natin. Comment kayo kung anong gusto nyo i-vlog ko. Tingnan natin kung kaya ko gawin. Pag kaya natin, bakit hindi, diba? Gawin natin. So yun lang naman mga tol. Car More Vlogs. Ride smart. Be safe. Peace out.